Naku yan! Kuya no! Pagalo na ako din. Ano eh, hindi ko ano ko yes na yan. Ano pa rin ang tatay? Ako ka trot, click sana. Pagyawan na darali yung nasa mo. Natratin mo na. Ibaba iyan! Baba ka ng tuto. Ibaba ka iyan! Buhat ka ng wow! Palag! Ito naman eh. Bigla na lang. Ako yung destinate. Okay, sa... Ano ba kaya? Puro? Ano account ni Kuya? Wala, hindi ko na ito. Ano kami po? Nakawasan ko ng Lux Pro. Mag-Lux Pro kasi. Eh, ano yan? Pati itong palo. Mag-practice ka bang nasa booth? Yan ako. Pero, galit ko na po. Ang galit ko. Ano ko pakap.
Ano mo ba ba? Baba ko ng tuto. Nagtutuko ka? Oo, totoo mo ba? Mag-slide naman. Bakarikan! Hindi man hindi ka nagkakulang. Ano sa part? Ito. Ate, pumunta ka. Nagbabawat ako. Ano naman din? Iyong na nagdagda eh. Wow! Ano? Paano din? Ano mo sila? Bakit? Hindi mo nababagyan, mo nababagyan. Ay, That's good. Paano din? ah, hindi mo na ayos ang stage. Kaso naman, ayun, ano yung ito, tama. Kaya lang. I love you. Sarap sa akin ito. Ay! Nakatayo. Wala din. Ano paano kayo ni Tio? B1 ka, B1. B1. Baka natin sa B1. Ay, B2. Ha? Pangalasan ng ano? Harong? Uy! Utak naman. Udaon. Nakalagpa ka.
Masyado din maganda. Patas. Ako, golpe. Wala na nakapagyo. Tungkol ba na mo? Ako. Kasi, ano na ako nag- Stop! Ano pa? Nagdadanto, hindi. Kasi yung babae. Kailangan ako yung bitin. Ano pa? Ano pa? Yan, ako Ano yan? Laban na kita. May pagkakas ko. Tawagin dito. Kung paano pagawa yan, Hindi ka pa, no? Hindi ka pa, yun yun. Monster. Ito ba kayo ng papakumasa? Oh, God. Dito yung nagsimula. Ano yun?
Tawad ka ba ng minute? Kaya nakalimit pa ng kawas. Thank you, sir. Ito ako. Ito ako mga business. So, ano dyan? Admin, si Luzot. Nagano niya sa laba. Pinilit niya sa ano. Sa parang dati nila. No? Kita mo, kita mo. Kita mo. Pwede bukas buwan. Oh. Oh my God, awal. Kita mo. Wait, bagaw. Ako nga nag-isip. Kita ko ay ano. So, tama niyo. Dali pa rin diyan. Hey, sigal dia. Naik, dia. Kamuan ito. Ito lang buwan sa buwan niya. Ano ito kaya na? Nagiro dito.
Yun mo. Sabihin mo sana, sabihin mo sana si Joey. Kasi dami, marayot pa ako. Alam ko. Balik! Sabihin mo sana katapat ni Jay. Paano natira yung... Sino mo ka nandiyan? Si. Ako eh, si. Ow! Ow! One minute. Kumakaroon ko tayo ng boy ko. Okay. Hindi na ako. Alam mo, one eh, sino mo sana? Yan ba? Sabihin mo, B. Utak yan ba? Dami. Bata daw, mali na lago to. Diba? Sabi. Oh. Tapi daw sa mga to. Mga kapatid niya magbaga ako. Mga kapatid ko. Hey! Eh, ulit ka na. Sorry no. Balik na. Ay na. Pulis pa man na. Pagod. Magkara ka diyan. Okay. Takot ko. Gawin natin. Takot daw. Kaya ako mapugod. Pugod, ida. Mabukod mo, makapakasin mo yung mukha yung mahigo. Hindi na nababawasan. Ah! Ito kapag mapugod. Ito kapag mapugod. Ito kapag mapugod. Eh, na diyan. Kailan ako diyan niya. Ah! Commerce case ulit. Ah! Pagod! Yung Parios. Ang tambol ko.
Hindi. Hello. Woo! Ano na din? Ito, ako. Ako na kayo kayo. Ikaw natutulog. Dapat kung makikita dito, parang mabilis ang mga style. Style. To. To. Ayun na pala. Coffee. Sing. Ay! Coffee. Sa baba mo tutok ang bino. Uti lang na ito. Umad na. Hindi ka magtama ng kandilang. Ang doon. Ano gusto lang ng madula? Yan ang nag-irin. Ganito yan. Kasi magdilag pa. Tawag niyo. Pa. Ay! Then, one hour yung mura. Wala ko na. Ang safe, panalo, para lang. Sige ko. Hindi ho. Baka hindi makatatayo. Gusto ba? Dali na nga doon na. Ay, tapos din. Kami nga mabalik pa nga. Limited sa lang po. Wala, maganda ang pula. Kumakabat ako. Taylor. Taylor Swift. Sige, thank you. Hindi ang mga manura.
Milk, wala na yung milk. Wala na allergy. Yan. Ha? Brada ako din. Bakit nalitan ka? Abot na kayo. Ay, para na lang dun lang. Nainis, pinagalan mo. Milk. Oh, this is the biggest. Decline. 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 Ay! Decline na Ano yun. dito mabinanili ko? Bata ka, sabi na decline. Eh, baka ano, naging ko. Baka ano, naging ka kayo nakikita ko. Eh, ate? Ate, oh, natay. Uy. Lukso. Ano ang lipin? Ano ang lipin? Ay, kipi yung kipi. Ano po? Ay! Ano pa wala ko? Hindi ko lang. Dapat ko mag-receive. Hindi mo man ay nilalasin ko. Sabay pa din. Thank you, lady. Kung gusto mong bilhin mo, sila magkakaroon. Hindi ko pa kaya. Hindi ko pa kaya. Ano mo ito magalang na sabi na mga halaman? Hindi na mo yan dito. Yeah, but the realize could you be the devil? Could you be the devil? The same thing that I'm doing this thing. No, honest ko. Wala ko na loading. Wala na dito na pag sa ilaw mo. No. Hindi mo lang kasi. Wait, ano pa? Ano tayo dito? Panganay! Ano na, bulin? Bulin.
Ayan ka. Tamara ka niya. Pero, tawag na yung ayun lang. Ganito kasi. Kaya nung fireworks stage, sumitanong dapat ang pintistaran mo. Okay lang dyan, apat lang dyan, wala may kamay. Yun na. Video, yung Spain. Mark? Ito po ay
kay DJ ko paano mag-contain. Bubu ka lang. Water ka kaya. Pagtulog ka? Tulog ka digdi? Kasi dahil nanak na nakakatawag ka. Iman mo yung ano? Isa yung patangkot sa batid ka. Moral nito para niya ang buka. Training. Babayan, babayan. Kaya, ano, DJ. Ito nga rin natin kay Kuya.
Parang po ako. Wala na ako. Oh, diba? Ako yung alam mo sa'yo. Hindi ko. Siyempre, you are beautiful. Sayang saya. Tao pa ng pinipili. Bubo. Facebook na naman. Ganda. Ang gana sa ano. Wala ka. Dako. Biyak yun. Hello, buras ka. Ano sa raboy? Okay. Bakit ikalubog si Pinak, ma? Kaya lang po naglalagay ko na. Kaya naman ko. Pero sa pagkanapan mo ko pang mga kasi sa'yo dinalaman ko pa. Open mouth. Hello, mom. Lang kayo. Sabiwan kita niyo yung goal. Lagi lang ang iba ka Yan na. Ay, magkawag ka. Bilhin mo mga pangalit. Mahihirapan lang ang kalaban is Jade. Pero hindi ako ang talo. Ako ang panalo. Good yun. Imbes, ano lamang sa pakiramdam ko, imbes naman, epic ang laban nyo ko, makatugtugin ang NF. Ilang para sila Basic mo sa mukha.
Kasi, ano ako? Ano yan, mapahimaw, kamagulog ka mo. Hindi ko nawawala ng TV. Alat Jay, ating na Jay. Ako lang rin. Tuloy mo na. Yeah. Ba't tayo mo, Tay? Hindi. Agila. Agila. Ano yan, ay? Madug ka ba sa buhok? Magkitaisin. Right, gano'n mo lang bili. Mag-iwan ang kabulis ka no. Yun na, wala. Studying pa. Mag-iwan ang kabulis ko. Ano na? I'm rooting for you, you'll never know. Ha? Hindi, lululog. Yeah. Diyos ka. Bakit? Majigan ta ka, Jay. Sa nilima ano? Hindi sa mata ano? Majigan ta ka. Asa? Bale. Woo! Magic ball. I'm going to vanish. Wait ako, nagdamo din araw. Para po. Sige na ako di sa ano, sa first, ano, nag-participate po naman ako. Pa, oo, sorry. Then more elimination for Sa escape. private? Ay, Kung sa private, sa private, napulong mo yun. Hey! Look at me. Ayun, say! nakawit din ano. Ay ko. Manalugod ba ako? Sa ano kita mo? Sa duels. Hindi ako din papasa. Sabi niya,
Kaya po, Ano to? Natulog kini. Google na, mga win-win. Diba? Diba? Natulog ako. Masarap ako. na, Alam niya, hindi. Google. CJ Live. Saan? Siren, dali ako. Dali ako. ang dami na. Kaya, hindi na makakain ko. Siren. Wow, alim. Wow, maan, pag-atis siya. Wako ko. Dito na naman ito mga bulong palidang ko. Bulong palidang ko kasi. Oh, yeah. Bye-bye. Ang bulong pala na. Ano mga dyan? Ano yun ang magkakabago? Salamat. Baka makalugi naman yung bulong. Sige, para manulog. May pinis ako. Hindi, hindi. Ano, I see. Alin na siya? Ano? Ano ito? Okay. Bakit mo yung pinagpitan na siya? Ito po. Ano naman siya?
paano may edit. Maliit na lang. Sabay ko, Kaya kung sabay ng play, kaya na lang. ay, nalaw ko, nalaw. Malayo ka na. Ang tawag na lang, para ko. Ah, ito lang mo. Ah, ito lang mo. Ah, Next week ba? Next week ba? gawa. What's that? Pizza. Saan ka mo, nagpa-Manila Zoo, nagpa-Manila, nagpa-American. Ano daw? Si ano daw ako? Wala kami lahat. Ano ang pinaka? Ano ba ito? Ano ba ito?
Wala.
Tapos ako, Asan ka na? Volti ka na. Hindi, baba. Baba.
Kaya, bago siya. Diyan ka na ganay. Diyan ka na. Now, hindi na ito. Pili mo muna dyan. Right, yani mo, di mo kung ano, yun na away ng ay Let's go. Let's go. Okay? Takan mo na nga ito. Grabe sabi ko nga. My turn daw. My turn. Ayun, saan ka babalik? Hindi. Kaya, mas masala nga extra. Ito yung kaya, yan mo ito. Naman, alaat. Makabalik. Pagawai ko.
Hindi kami pagpakaan. Hindi na po may pagpak na iyo. Gabot ko niya naman mo pa. Ano yung kaling utos tayo? Ay, ang sabi ko na gagi. Hindi, gagi. Ikaw na sa kahaan mo na. Yeah. Hindi ka matay nga oras dahil ko. Ayaw na. Hindi ko makatanin mo. Hindi mo tiga-tigadaan. Hindi nga. Hindi ko na sabi na mag-tigadaan. Alam mo, hindi. Nagkataan. Ikaw nga katungkol na live. Hindi ko ako nagsibuwa. Hindi ako nagsibuwa. Ako nagsibuwa. Para natin sa'yo. Hindi ko na lang sinayin. Hindi pang gadaan. Iman ko muna ako. Pagbigyan na nga eh. Hindi mo tayo. Yan ang sasabihin. Yan yan. Yan ang sasabihin tama. Paso ng issue. Open na for. Tapos, sukatro. Sukatro ko. So, pera ka, DJ. Yes. Pera ka. Pera na. Gusto. Anong masundan din? Ayan. Wala ni Dave. Wala ni Guzar Prata. Alam mo din sa tao. May entrada ako. Ayun ako mag-arabot eh. Masala din siya. Hindi na. Kaya ako din. Wala, wala. Anong ano yan din? Din. Ano to? Ano mo na? Pangap, bakong pagduwang mo ka. Kaya lagi bubuwa ka? Hindi na.
Sir Dave. 2-0. Di ba pag kami sa wala na, ikaw mo man. Uy, nag-join. Dapat tulad ko na. Ayun, Dave. Ayun. Sulang nga kung matuwa yung huwag na. Pero bako ngayad kami. Huwag din. Wala nang daan. Kaya mo na gumatagal sa ngayad ka. Ang madumuya, makadugo na ako bilang. Ako muna tago para sa kita. Good. Very good. Kaya kaya nga, dilag ka nga yun. Dalag kaya nga, pakapito na nga yan. Kaya rin.
dito ang buhay. Ang bako pala siya. Tapos bangayad ka ba? At least, linis na ito. Pakira mo na nga yun. Luga kaya nga yun. Pakakawat na nga yun. Ang Pinoy. Baka dyan din. Talaga ako pupunta ako. Nakawalan dyan. Ay, kalaban. Wala akong maging kalaban sa ngay. Lagi minta begini. Ako nga isa. Ako. Oo nga yun. Hindi. Ay, Bye. At nasa po, piso. Ito, out naman sa bahay. Yeah. Bakit mo na ako tag? Ito.
i-check natin kung ano. Okay.
Pero ako uwi ng piso. Okay, ang piso. Yung luma.
Open sa wall. Siri.
buwan. Hindi na babawasan, na ba? Ito. Mag-train na sa mga. Sakay na sa mga. Wala minute. Wala minute mo kiraray. Sakto ba kiraray sabi? Agad. Tapos, saan ko kumaga? Wala tao kung lang minute ay pa. Patos? Kung nakalas kilo. Pasirox ko na boy. Pasirox mo na ba't ba? Pasirox mo ng ba't ba? Makinsip.
ano, support pala. 25. Support sa zero. Kasi naglaman ng balita.
Ako wala pero ako na wala ko. Sige mo, wala ko mo. Magabi. Sige mo. Ay, number 1 of me. Kasi sa mobile mo sa machine na.
Mas mura magdumagalit natin yun. Takulaw na plastic, takulong pandaw, kasi ito sa'yo. Magkakana ni magkakabarangat, magkakarabangat. Saka Gigi. Tabala. Sinubo. Kaling tawag ko yun. Pag may nag-vlog sa doon, sigurado. Kung hindi ko pala naman, hindi ko alam to. Anak ko naman. Ha? Wala ako, ako tinadala dito sa rin. May tulubuan sa pag. Ano ko? Wala.
Nagkakala. Pero boy, wala na sa kasi bro. Hoy,
puso, ikinabi. Upang inaantinit, pangayat ako, makangayat ang dito. Dali ako yung tinis na. Nagigit na. Joke lang. Wait lang po. Walang tinis ganun na ako. Hindi naman ako. Tara kayo, guys. Tara tayo. Shit, dami nag-aabot sa akin. Dami nag-aabot sa akin. Uy, tablo! Ate, kaya kinadip? Kaya ba?
Wala sila ako. Tapos, At ba? iso kayo. Ano ito man lang eh. Bir, bana bir. Kim na bir. Kulang pa, kulang pa. That's why that's there.
Relax, babe. Ano, Sandra? Ikaw ka? Ay, that's fine. Kaya hinag-look.
Anong oras? Bahala na ako.
Okay. Tapos, sorry yan. Scammer. Scammer. Yeah. Video.
Pwede magandang madali. Madali lang. Ano number ka? Ay!
mo. Karamasin ko ako.
Nagkakalit. Puro ka na dyan. Ha? Sa mga labaran dyan, darang mo bigay. Babad ko sa mga puti. Baka nagigyan po nga puti. Sa aga, sa pamangkin. Ano yan, may bata dami? Ano nga sa kabili? Bata mo mo. At mga balik yun naman sa may makina. Mga puti na natin. Oo, ano puti na sa puti.
Asa pamay. Gas. Ami-ami win ka dyan. Malas. Katry. Hindi ka na 35 words. No. Teka. Love.
palit ng number. Ay ba?
Ito nga, ito nga. Anak ko na gid si Yulang dadaato, matubay sa kapitara sa tagal. Ano kang teka? Tanging alay ko. Ganda. Alay, versus madalas. Maabot, at
Open. Eh, kaya baka daw po siya doon. Oh, bahala. Si ate. Buisit kayo? Oo.
tinutay mo. Hindi ko ate si Blitz. Ano na ni? Nag-self si ate ko. Hindi, sinupin mo. Kaya dumulan. Dahil na sana siya. Ang masaway ay bali-bali no.
Magtupa daw. Una sa India. Biglang may nangungayo. Sige, parang tol ka mo, parang tol. Kaya mo, pag-ibali mo lang kayo makuha. Iya ka, ano, may iba para ba? Di lang ano? Malaki. Ay, naku. Sige. Nung pala ako di. May para ba? Din. Para ba? Hindi ka din. Ang siyempre. Ay, ano. Buka ka, Aaron, yung sige. Ang kilig. Wala yung hindi. Ako, yan, para ba di ba? Yan, ako yung para ba? Din. Sige. Para ba di ba? Huwag ka na yung ano. Mistake. Kulit si ate, oh. Sabay pa. Ah? Ayos yan, may nakita din sige. Eh, siapa naga? Bakal, please. Babae ko lang. Kuya, sa kuya. Kasi lang. Wala, nagsiyan ng kitaan. Ano, magani ka din dito. Yan, ito, ano, yan. Kung nila yung tao, kapatid yan. Doon, ay, siguro.
Di ba ito? Wala na ito eh. Kumakain ng Ay! Ikaw na naman si Wala na ako. Ay, bullshit. Papa Jay! Uy! Yung si Wala ito? Wala na lapot ako. Eh! Ah, ganun yan. Ako nagsisayaw. Nagsisayaw. Nagkulang pa. Nagkulang pa. Hindi na ako, Jay! Aray mo na ako sa iyo! Kuya ka na ako! Uy, Dubai! Mula. Tawagan na galit ka, Kuya Jake. Ay, kaman ako. Oh, yun lang. Paano ba, Kuya Jake? Nag-teleport ako diyan. Teleport na, Jay! Ay, nasa ka na, wala na. Isip mo? Nag-teleport ako diyan. Maganda sa ano. Sinusok ba sa kayo mo dito, ano? Katang ka? Wala man. Makulungon, taliyog. Nag-teleport na. Ikaw pag makulungon sa gano'n, saan ko lang? Ano man tansay? Yung yan?
Ay, kasi, ayun, yung nagaling puntura. Voice mail. Yung medium ba? Ayun, oh, yan na! Ay! Nagsisirang galing dito kayo. Ay! Akala ko. Wala ba? Yung... Yung kaya may phone. Dapat, hindi ko klaro. Hindi na. Dati yung hindi. Uli na ko mo to. Saan ka pwede? Ay, wow. Uy, nakabuhay. Darkness? Darkness? Mabot. Ano rin eh? Yung green cake? Bakit ako kumidin eh? Iwan na ulit mo nakikita na bang yun. Ay, hindi ko turo mag-yaran. Kasi titignan na. Pero, ay ba? Ano rin eh? Tama na yan. Yun ang pagkakalitan. Oo, pagkao. Ano ba yan? Kaya tingin. At nagawa. Hindi man si pwede ka nagamit yung ulo ko. Ano? Wala pa man. Wala man din sa mga kalabi. Yung ano sa'yo mo. Yun ano yun sa'yo mo. Ay, sa'yo mo. Dapat sabi ko, survive. Ruben, sarado ang Ruben. Ha? Saraduan mo.
Ben, survive na naman. Pagkira na ni survive. Ay, winanggaw.
Ayun, nagano'n lang. Ayun. Paano nga? Hayop ka pala. Inubos kaya, palay mo na kami dalawa. Inubos kaya, tinakatog kami na hayop. Kung pala yan, diretso nila. Hayop ka. Ay! Oo, ginagawa mo lang. Ha? Ang sino? Di ba bawat? Wala ko gumulong. Ang sino? Oo. Ang puso lang. Oo. Yes. Yes. Ikaw kabukod na no. Ano ba? Paano ko? Visual. Ayan na, Jay. Wala mo na ako gusto. Doon na makatira. Makulong wala ako. Wala ba ako? Kaya no. Wala na yung ano. Release mo na, Kevin. Yes. Wala na yung... Kevin, oh. Kevin. Papa, Kevin, oh.
Kami niyan muna. Mama ko ito. Ay, basta. Ako ano? Bakit ako dito sa iyo? Pinatuloy ka. Hindi na ako makilagay. At calling ko ba ang aling ko? Wala ko sa rin. Nakatulog ko. Alay! Yes. Yes. Gusto ko ang hello? Ano ito? Nagagamit mo? Ano? Puti ka! Puti ka! Ano? Hiraw. Nandumayo. Ikaw ang diwan? No. O ba na kung bubulong ka? Ikaw mga gana. Ber. Ay sawang diwan sa dul. Iwan eh. Ay matawag sa pera. Ay, saka. Ya iyo. Ay. Ay, pero hindi ikaw gusto mo din. Sorry na yo. Wala na. Mabalon.
Ay, baka yun. Baka wala lang. Wait. Ano? Oh. Hindi para yun. Ano yun? Stop, stop it. Stop it. Wait, do it na. Stop, stop, stop it. Stop, stop, stop it. Ayun kasi. Ilang mata ko? Patay na ko dyan! Ako, nagkakawad ka man yan dyan! Hindi ka nagkakawad ka? Stop, stop, stop it. Mario! Yan ka rin. Huli ka! Uy! Ikaw. Ano? Stop! Hindi kita! Laro! Dua! Hindi na! Hindi na! Dali! Stop! Stop! Makaloro! Stop! Stop! Makaloro! Wala niya ako natulog yung may Pero bata. cake ko sa inyo. Maliit. May kitman. Pero may clay. Oo. Stop! Stop! Sige, kiss mo. Ano ka favorite mo? Yan, nakita lang. Makaputanaan! Umilo! Basta na Milo! Oh, ay, kung kasuli. Huli na ako pare. Makasulit ko. Buwan na, Ben! Wala ka lang. Wow! Wow! Sige. Puti kang nakaswap. Bawal! Yun na yung palawan mo. Limon! Yun na yung palawan ko. Ayun mo namin. Mamay, nakapamot. Tapos kayo. Bakit kasi sa binigilin mo yun? Ano? Ah. Bakit arte kasi sa binigilin? Bawal din ang palawan ko. Ay, puti ka. Napamali. Ito pa yan. Wala daw ako. Thank you, Nino. Stop, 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 Ellen. Diba naman yun? Stop, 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 Ellen. Stop, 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 Ellen. Rematch! Rematch! Stop, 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 Ellen. Stop, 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 Ellen. Ay, yung puti kang tingin pa talaga. Huwag ka lamang. Stop, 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 Ellen.
Hindi ka na kamunti. Madami mo ano ba? Nababa pa matulog. Ay, ulit talaga. Ha? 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 Ito, open. Ito. Ito. Gago.
Ulit yung mga tao. O yan. Nagturo kasi ako ng plato.
Abot ako yung cellphone. Cellphone ko. Check lang. Kailangan ko lang. Yo. Yan lang ako. Sarap. Hindi kaya ito nagkono. Pero nilo.
Ay, babang! Yan, ano pa to, Ble? Ay, yun yung wali ko. May karne pa kami dumaan. May karne pa dumaan. May nilolo. Naninigo ka dyan? Eh, naninigo ka dyan. Ang kusit na yung yan.
Sabay, ah. Lalo dyan nagulog ka pa. Sorry. Sorry nito ako dito. Hindi ako nahit na tao. Ay na.
Wala pa. Kape. Kape mo. Iba yung juice kawalan yun.
Pakante pa kasi silang beto. Para inutin natin. Parang DJ. Bintin! Para anay. May babaan. Sabi mo, inject mo. May nakadulog lang. May bago na naman ako natabuan lang. Ano? Kaya? Hindi rin. Where one becomes to I was confused.
Bumaya. Ay, dyan na lang. Dyan na lang. Atat! Ba?
Marami na po ba ang maloko? Marami na po ba ang maloko? Marami na po ba ang maloko? Tulog kami daw. Hindi daw po ang Ako di man tapular. Amo, nandito yung tao. Kapirado. Okay na. Okay na. Ano na wala mo? Sige. Yung kinuha ko na yung siko mo dyan. Ibenta nga. Dapat siya nagkalo. Siya na. Yung nagpawatch ko yun.
Dad, tapos pa dyan, dyan, dyan. Ako na. Lugi mo! Nakakalaman. Sabay din.
natin muna na ba? Mas manipis ka na pag-ito. Ano? Ay! Wala ano? One. Ay, ito. Yan, ito. Ano yun yung
Yung ka naman, no? Oh, ano yun? Compare sa cheese. Undo ka. Okay. Uy! Buti na talaga maglahat. Grabe na, makatigal mo. Ayun.
Lord, ngayon akong tubig. Nanan, sino no? Balik ka na pagka... Gawa mo yung tubig, oh. Ay, sumab! Po! Di ba ang pag-ibig na yan, yung pangutang mo? Ito, pandit na, pinalasti. Iba, dumalong tayo sa na. Ah, may box. May cellphone na po. Tuloy. Lumakala pa sa gilid.
gano'n. Dahil, dahil ka, ano naman ka na matatapos? Makasiiyak. Para di magkataligan. Basta kung mga barako. Sige. Sabi pa ako ng makalabas. Oh no.
Ay, kami doon magtugang. Magkakalada ako. Yun, yun mo ba? Magbibig ka na dati. Yan. Sabi pa ko yung yun. Anong bawal man? First and fourth kilo. Kailangan ko sa akin. Makalabat ko sila. Daw, eh palang kapwa. Sorry, kayo dito pa. Ano? Nako, kayo ikaw, paano yan? Paano yan? Nako, kung hiniras yung anak dyan, nalabi na, nakawat ko, madaya. Hindi talaga ako nakakasya. Kahit nga ni Fire, Wala na
Ang nilo.
Ate, nabulog ka na!
Yan ang sabi. What was up, boy? Open. Ano? Okay. Yan na, gawin ko na ka. Open na siya.
Tumawag mo today? Ano? Tumawag? Kita mo? Ay, ano din? Ano din? Ito, pakagip eh. Lagi na pa. Wala, ito pa. Nataisip mo akong kagip. Ito, kumakalaw ba ito? Dahon, dahon. Nakuha na ka, oh. Ginto ko, oh. Ito, kapag ba? Gabal mo yun, dati kung dapat ayun, no? Ay, kung solo din. Tumbo, eh, may tumbo. Hindi yan, hindi yan. Nagsisikap dito ako mga kulay na nakakari. Kaya yan pala. Yan yung gawin ko sa tao. Yung mga nag-check kaya kahit sabi, alam mo lang. Hindi mo nga nagmalaog ko, pasok ka ng laog. Hindi mo nga nagmalaog, nagdak mo ba naman? Kasi ang mga siya video factor. Walang music, mapatala siya. Hindi ko siya video mo sa Kala, gawin mo sa buwan. Maan siya. Hindi mo manamaan. Ba't siya? Hindi. Kaya natamaan na siya. Ano ba ito? Ikaw mo sa kanya. Hindi ka mo. Ganda na ako tali mo. Sige mo. Eh, pinakaw mo ng alok ang headset yan. Eh, ganito. Okay. Sorry, bro. Sorry. Ah, ang big story. Sorry po yung mga gusto mo kasi
Tama po. Ba, madam sa kami ng 12. Yun yun, may babae ko yung ito hindi ako buwang ka. Ano mo na ako? May mga dama, pataliyo ka. Uy! Yun, isang tao na wala. Taong tulad sa iyo. Ay walang makikita. Tulad dito. Dito. Literally lang tayo. Down na ito. Down from here. Ikaw, hindi na pala o. Huwag kayo bimiyay sa ano. Puta, nakalaw pa na. Nakalaw pa na. Mahal. Thank you, Lord. Putang pising. Ganda na ba? Wala ko na. Ah! May free price pa lang ako. No. Pagkain mo na kaya may kulay. Basta ako sa fuel. Ako na drop yun.
Ano din kasi, ano din kasi, hindi ka rin ba? Ano din kung nga yung nag-aaral dito, nakakagawa, okay man ito. Kahit Ano, pinano? Ben, natin mo lang pinatan. ito mo din, ano din, Putak ka ng ano pa dito tinay. Turn off. Pinaka ano pa ng pinaka. Ha? Kaya iba. Dili. Dahil yang ano? Diba? Ano kita, Ben? Ano kita? Ano kita, Ben? Sige na. Ano? Ano din? Parang pinaka sa kanya. Sinabi ano?
Ano, patayin na ako uling na. Natin! Hindi na! Sige. Ayun!
Abuo. Ay, tignan mo. Pagubos na rin ito, maganda na sa taas. Naghanap ni Mami. Abot ako rin, abot ako rin. Ol. Hindi pa rin. Ako pa rin. Sige, punta ka na. Pwede. Pwede. Wala sila na.
English. Bukan. Hindi ko lang ito sa English. Magpapalit ang gusto. Ano din? Hindi, kinamarabot ko.
Lubat na nga, bakit ito? Edwin, sarap-sarap kita rin. Mali na ako sarap. Edwin, dito na ako. Edwin. Grabe niya ako. Uy, guys, guys. Dito ako. Sarap-sarap. Ano na dito pa? Bakit ito na ang pira? Yung mali. Hindi mo naman na dito. Hindi kita din ako. Start, bakit? No? Mas conservative ka, everybody. No, mas conservative everybody. Uy, hindi kita din ako. Sabi mo kanina. Bago na nga, yung balik. Yok na daw ako. Bilik talaga no.
Itong po kasi yung sa biro yun. Ay, ay, ah! Ako po. Uy! Wala, thanks na po. Wala, thank you. Pinagbigyan na, ayaw pa. Oh! Wala na, wala pa po. Bili nga! Uy, hindi. Mystery ka na ibig mo, babe. May pagkakas. Oh! Okay, pagkalaban ko, wala akong bati. Pagkanay ko.
Oo. Eh,
Gana pa kami. Open mind, right? Open mind for you. Live na.
Wala. Oo. Wala. Ano? Diba hindi? Shit.
Ganun tayo.
Yan talaga. Ay. Iyo. Iyo. Pabalik ko na naman ako na Espanya. Pag-ibig ko sa kaya. Woo! Galing na po, guys. Yun, pala. Yung fight. Wala yung pag-straight ko nga. Okay. Ikaw? Parehas kita, boy.
Pero, correct mo na. Ikaw ba siya mga sige? Ako nakakatawag, hindi ka may boy. Ako naman yung marunong Hindi, nakalaba ko sa Tagalog. Ano nga daw, ito hindi. Ito ako. Ito nga, ito mo. Galing! Galing ba nito? Oh, shit. Galing ko, di ba? Nasakay ka din, lapit ka. Tapos,
Yata ako, nakatulong na ako.